Rehabilitasyon ng Farm to Market Road sa Santol, La Union, Kasado na. Para sa detalye kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Aabot sa 729 na kabahayan sa Santol, La Union ang makikinabang sa rehabilitasyon ng Ramot Bukil Farm to Market Road matapos aprubahan ng Department of Agriculture ang proyekto. Iginawag ng tanggapan ang no objection letter sa mungkahing rehabilitasyon bilang pangunahing daan ito ng mga magsasaka sa lugar. Ang naturang proyekto ay nagkakahalaga ng 298 million pesos na inaasahang magpapabilis at magpapagaan ng pag-aangkat ng kalakal ng mga magsasaka sa mga pamilihan. Kapag natapos na ang proyekto, inaasahan pa ang mas mataas na kita at mas mataas na produksyon ng mga pananim para sa ikaaangat ng kabuhayan sa agrikultura maging ang mga residente na nakatira sa kabaan ng proyekto. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan, ito si Idol Java Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.